How to deal with anger. Father, paano ko ba aalisin ang galit sa buhay ko? That's a very good question. And I receive that question very often. And to tell you honestly, it has always been my struggle in my life to remove anger. I admit, I confess, I am also a very angry person. Then, now, I have learned to deal with my anger. I have learned to discipline my anger. I learned to temper my anger. And I think a lot of us would want to know how. Paano ko ba makokontrol ang aking galit? Well, the first thing that we should know is we should understand this experience that we call anger. Because anger is a very general feeling. It is a very general word that we use in this very negative experience. No? Napakalawak po itong salitang galit. Palagi nating ginagamit, pero hindi natin matuntun ano ba ang ibig sabihin. Pag naintindihan na natin kung ano itong galit, maaaring maiintindihan natin ang ating sarili at malalaman natin paano natin dadalhin, bubuhatin, at haharapin itong karanasan na napakapangit, napakasakit, napakabigat, at ayaw naman nating nararamdaman at nararanasan. The first thing that you should know, my dear friends, is this experience of anger has 3 phases. Merong itong 3 yugto, 3 kabanata. The first phase of anger is what we call irritation. Init, pagkairita. But the second phase of anger is what we call rage. Dito pa lang talaga yung galit, pagwawala. And the third phase of anger is what we call resentment, sakit ng loob. Ito po yung tandaan nyo, mga kapatid, na hindi natin maaalis ang pagkairita natin sa mga bagay-bagay. There will always be a certain thing or someone that would trigger us. Meron at meron tao, bagay, karanasan, na talagang di natin maiiwasan. Nag-iinit tayo, naiirita tayo. No? Na parang pumapasok sa isip natin, sa puso natin. No? Sinasaktan tayo. Pinoprovoke tayo. No? Tinutulak tayo para uminit ang ating ulo at damdamin. Minsan, maliit lang na bagay eh. Yun lang basura ng kapitbahay mo, nakikita mo dyan sa tapat ng iyong bahay, tinatapon, hindi niya inilalagay doon sa kanyang lugar. No? Yung lang mga hindi marunong mag-park sa daan, nakabalandra ang kanilang mga sasakyan, motor, na nagkokos ng traffic. Yung lang may naririnig kang very negative tungkol sa iyo. O yung pag nakikita mo yung ibang tao, mali yung desisyon na kanilang ginagawa, mali yung kanilang pinipili, there will always be something, someone, some experience that will trigger us, irritate us, mag-iinit at mag-iinit ka. At kahit na matapos ang isang problema, meron na naman ibang problema. Remember that life is a series of problems. At meron pa nga isang kasabihan, sabi niya,
there will always be monsters in our life. No? Meron talagang pangit na mangyayari sa atin. Kung paano din sa ating Panginoon, no? Dumarating din po yan. Itong mga nakikipagdebate sa Kanya, itong mga Pariseo, itong mga Eskriba, yan yung narinig natin sa mabuting balita. The Lord was also irritated with them. But, tingnan niyo po kung ano yung ginawa ng ating Panginoon. Yung pong init, that irritation, did not stay with Him. He released it. He expelled it. He removed it from His mind, from His heart, from His soul. Ang sabi po ng ating mabuting balita, Jesus sighed from the depth of His spirit. Siya'y nagbuntong hininga. Sabi niya, ano yung ibig sabihin nun? He felt it, but He did not feed it. That is how you deal with anger. Do not deny it. Do not hide it. Huwag mong itatago. Huwag mong kikimkimin. Kasi anuman ang iyong sinasara, tinatago sa iyong kalooban, pag naipon yan, sasabog ka. Halata naman eh. Pag naiirita tayo, pag galit tayo, tatanungin ka pa ng iba, galit ka? Hindi ako galit. Tapos nanginginig. Feel your irritation. Feel your frustration. Damhin mo ang iyong lungkot, ang iyong galit sa ginagawa ng ibang tao, sa nangyayari sa iyong buhay mo. Pero dun lang. Yun lang. Damhin mo, pero wag mong dadagdagan. That is the meaning of do not feed it. Dahil pag dinagdagan mo yan, pag pinakain mo yan, yung init, nagiging nantunay na galit. Pag tinatago mo at pag nagpuno, dyan sasabog at dyan ka magwawala at makakasakit sa iba. Hindi natin po kasalanan kung tayo ay maiirita sa iba. But I tell you this, it is your fault if you allow that irritation, that anger to remain with you for a long time. Yan yung pangatlong yugto ng galit. Sakit ng loob, resentment. Dapat iniwan mo na, dapat kinalimutan mo na. Pero dinala mo pa. Basura yan. Dumi yan. Ang baho niyan. Ang sakit niyan. Ang bigat niyan. But you chose to bring it with you. Sinong may kasalanan yun? Sinong may kasalanan nun? Sila? Hindi. Ikaw. Ikaw ang may kasalanan nun because you have chosen to bring it. Pinili mo, nadalhin mo, itago mo dyan sa puso mo. Sundan natin yung halimbawa ng Diyos. Naramdaman niya, pero tinapon din niya. We could also do that. When we get frustrated and irritated, let us make a big sigh from the depths of our spirit. Magbuntong hininga ka. Higutin mo yan. Ilabas mo yan. At pabayaan mo yan. That is a negative spirit that is trying to destroy your mind, your heart, and your goodness. Tingnan niyo po ang ating Panginoon. Pagkatapos siyang nilabas, abay, sumakay daw ng bangka.
pumunta dun sa kabila. Opposite them. Kasi alam niya, walang mabuting mangyayari o wala siyang mabuting magagawa kung mananatili siya doon. Nagagalit, may puot, at may sakit ng loob. Isa nga pong advice ng mga psychologists ay, when you get angry or irritated or frustrated, give yourself some time to be angry, to vent it out. Give a very specific time. Gaano katagal yung gusto mong manatiling galit? Time yourself. Orasan mo sarili mo. At pagkatapos ng oras na yon, sabihin mo, time's up. Tapos na. Move on. Yan yung problema na napakarami sa atin eh. Bakit nahihilo sila? Bakit naha-high blood sila? Bakit sumasakit ang puso nila? Because they have not given time, limit to their anger. Isa nga pong sabi nila, getting angry with somebody is like allowing that person to live in your mind and heart rent-free. Pinapatira mo yung taong yon sa iyong isip at puso na walang bayad. Kaya nga, kung galit na galit ka, kaya nga, kung masamang loob mo dun sa isang tao, at pinapatira mo siya, pinapabaya mo siya tumakbo dyan sa isip mo at puso mo, ang bait mo, no? Ang bait mo. Kasi, hindi naman siya kailangan nandoon eh, pinapatira mo. Pinapagamit mo yung isip mo at yung puso mo. But kidding aside, hindi po yon kabaitan eh. Ang tawag po doon, kamangmangan. Pardon for the term. Katangahan. Dahil ginagawa mong biktima ang iyong sarili, nagpapaabuso ka dyan sa iyong negative feeling. Bakit pinapabayaan mong iyong sarili na makontrol ang iyong buhay dyan sa iyong mga negative thoughts? Ayaw ba natin maging masaya? Gusto natin. Pero tayo ay nagiging biktima nitong masamang karanasan, masamang nararamdaman. We can choose to live these very bad feelings. But in order to be free, we also need the grace of God. Kaya nga, kahit na anong effort mo, anong lakas mo, kahit na gustong-gusto mo nang lumaya, manghihina ka pa rin eh. Dahil limitado ang ating lakas. Diyan pumapasok ang mabuting espiritu, ang banal na espiritu, para pagkalooban tayo ng katalinuhan, ng karunungan, at ng lakas na piliin, damhin, pero ilabas, iwanan itong galit at puot. You cannot do this alone. You need God. You need the Holy Spirit. Want to be free from anger? Understand those three phases. You cannot be free from irritation, but you can be free from resentment. Iwanan mo yan at magdasal tayo. Tulungan tayo ng mabuting espiritu na piliin, itapon, ilabas, iwanan, at piliin natin manatili, mabuhay na masaya, payapa, ngayon at magpakailanman. Amen. How to be blessed? Paano ka bibendisyonan at pagpapalain ng Diyos? Para po sa akin, merong dalawang sangkap para tayo ay bendisyonan at pagpalain ng Diyos. And I call this the 2
ingredients of being blessed. Mali po yung spelling. Hindi po ay yung beginning ng ingredient. Pinalitan ko po ng letter E. Dahil yung pong dalawang ingredient ng pagiging blessed ay nag-uumpisa sa letter E. There are two words, these two ingredients that could help us to be blessed by God. And what are these two ingredients? The first E is we must be exposed to God. You cannot be blessed if you are not exposed to the Lord. Kailangan ilapit mo ang iyong sarili sa Panginoon. Pumunta ka kung nasaan yung blessing ng Panginoon. Pumunta ka kung nasaan yung presensya ng Diyos. Kasi po, ang blessing, parang tagumpay lang yan sa business. It's all about location. Sino po yung mga kumikita? Yung mga magaganda yung kanilang location sa kanilang tindahan, sa kanilang business. Location, location, location. Bakit nalulugi yung ibang business? Kasi pangit, hindi maganda yung kanilang location. Hindi pinupuntahan ng mga tao. Pero kung ito ay talagang very busy street, makikita mo, marami ang papasok doon sa tindahan. Ganyan din sa blessing ng ating buhay. Kung hindi ka malapit doon sa pinagmumulan ng blessing, hindi ka makakakuha ng blessing. Pag ako po ay pauwi, minsan dumadaan ako sa Jollibee, sa fast food. At ako po ay mag-drive-thru. Bilib po ako dito sa isang bata, nagpapalimos at nagtitinda ng sampagita. Ang ganda po ng kanyang location. Doon sa mismong counter kung saan ka magbabayad, doon po siya naghihintay, nagtitinda ng sampagita at nagpapalimos. Sabi ko, ang galing ng batang ito. Bata pa lang, marunong na mag-business. Kasi, oo nga naman, ang tendency, pag nagbayad ka, merong sukli, aanuin mo yung sukli. Maaawa ka doon sa bata. Kaya nga, bibigay mo sa kanya yung barya. At nakakadami po yung bata. Kung yung batang yon, wala naman doon sa pwestong yon. Kung nasa liblib siya, sino mahihingan niya ng barya, ng pera? See? It's all about the location. Ganyan din po, pansinin niyo. Pag pumunta kayo ng mall at pag kayo ay paakyat ng escalator, merong naghihintay sa inyo doon sa pinakatuktok ng hagdanan, nagpapalimos. Yung mga non-government organization, UNICEF, aalukin ka na mag-donate, aalukin ka, lalapitan ka, tatanungin ka, gusto niyo po ba tumulong? Alam niyo po, yung kanilang pwestong yon, napakaganda. Pinag-aralan nila yon eh. Kasi, ang tendency po natin, pag ikaw ay paakyat, ano yung feeling mo? Ang gaan. Kaya nga, they take advantage of that feeling na ikaw ay parang umakyat sa langit, magaan ang iyong nararamdaman, agad sasalubungin ka. Gusto mo bang tumulong? Most of the time, majority po nagbibigay. Ang galing nila pumili ng location. Pero baliktarin mo. Sinubukan na rin po nila, pinag-aralan nila. Kung ilalagay nila yung kanilang pwesto sa pagbaba ng escalator, pagbaba ng hagdanan, walang nagbibigay. Bakit? Kasi medyo mabigat na yung feeling at nagmamadali ka ng umuwi. Ayaw mong maistorbo ka. It's all about the location. Where are you? Are you being exposed to this blessing? Napansin niyo po sa ating ebanghelyo, nung narinig daw nila na parating si Jesus, abay, in-expose nila, nilantad nila yung kanilang mga may sakit.
kung saan papunta yung ating Panginoon, kung saan siya dadaan. At dahil doon, gumaling itong mga may sakit. Do not expect to be blessed if you are not exposed to the Lord. Kaya nga po, ang ating mga simbahan, these sacred places, they are consecrated. They are blessed. For what purpose? Para pag pumasok ang tao, nararamdaman niya ang presensya ng Diyos, nakakatanggap siya ng bendisyon. But also remember this, my dear friends. Even if you expose yourself to God, but you do not stop being exposed to sin, it will be very difficult to you to receive God's blessing. Gusto mo makatanggap ng bendisyon, ayaw mo naman tigilan ang iyong pagkakasala. How can you receive God's blessing if you continue to expose yourself in evil, in sin, in temptation? Stop that. Alisin mo ang iyong sarili sa kasalanan, sa tukso, at lumapit ka kung nasaan ang Panginoon. Siguradong pagpapalain ka niya, siguradong bibendisyonan ka niya. That is the first E, expose. But the second E is effort. You cannot be blessed if you do not do the effort. Napansin nyo naman po, napakaganda dito din sa ating nabasang ebanghelyo. In-expose yung mga may sakit, pero kailangan pa rin nilang i-stretch yung kanilang mga kamay para hawakan daw yung laylayan, yung damit ng ating Panginoon. At sabi, as they touched the tassel of His cloaks, many were healed, many were blessed. Kahit na may sakit sila, they have to do something. Hindi pwede ang tamad para ikaw ay mabendisyon. Kailangan mong magsipag kahit paano. And it only needs a little effort. Di mo kailangan magpakamatay. Kaunti lang. Just stretch out your hand. Yun lang ang kailangan ng Panginoon. Yun lang ang kailangan. Huwag tayong maging one tamad pagdating sa pagpapala ng Diyos. Sino si Juan Tamad? Nandun na yung prutas, sa taas ng ulo niya. Ayaw pa niyang pitasin. Binuksan yung kanyang bibig. Hinihintay na mahulog. Hindi pwede ang tamad sa paghahanap ng bendisyon ng Diyos. We need to make a little effort. Kaya nga sabi po, sa Holy Scriptures, sa Biblia, faith without good works is dead. Patay. Wala. Hindi pwede yung, I trust in the Lord, naniniwala ako. Talagang malalim na malalim ang aking paniniwala. Pero, nasaan? Nandun sa bahay, nakahiga. Dagdag pa, pag nangawit na sa paghiga-higa, lalabas, makikipagchismisan. Pagkatapos, makikipagsugalan. How can you be blessed by that? You do not hold these two ingredients. You are not exposed to the blessing, and you do not do the effort. My dear friends, the Lord has already blessed us with life. And the Lord wants to give us more blessings. Let us practice this every day to receive more blessing from the Lord. Expose. Lumabas ka. Lapitan mo ang Panginoon. And effort. Kahit konting pagod lang. And believe. Maniwala ka. Pupunuin ka ng Diyos sobra-sobra sa Kanyang grasya. Amen. Bakit hindi ka umuunlad? Why do you think you're not living a life full of abundance and prosperity?
Maaaring meron kang ginagawang mali sa iyong buhay. Maaaring meron kang hindi ginagawang tama. Amen? And what are these things that you're doing wrong? That is why God is displeased with you. What is that wrong thing that you are doing? Why God withholds His blessing from you? Una, baka naman sinisisi natin yung ibang tao. Pag hindi tayo umaasenso sa ating buhay, pag hindi tayo umuunlad, di ba ang una-unang nararamdaman natin? Sumasakit yung loob natin. Nagagalit tayo. At pagkatapos, tinitignan natin yung mga matatagumpay na tao, yung mga successful na tao. At naiinggit tayo sa kanila. At sinisisi natin sila. Kaya hindi tayo umaangat sa buhay. Pag nakakita yung mga tao ng isang magandang sasakyan sa daan, pansinin niyo kung ano reaction nila. Marami dyan, nagagalit. Sinasabi, ang yabang-yabang niya. Talaga ba? Mayabang yung tao? Bakit galit ka? Ano bang ginawa ng taong may maganda sasakyan sa iyo? Di po ba? Pag merong kang kaklase na matalino, di ba? Binubuli nyo, sinisiraan nyo. Bakit? Ang totoo, naiinggit ka sa kanya. Amen? Meron mga iba, sinisisi nila yung kanilang mga kapatid. Bakit naghihirap daw sila? Kasi matakaw daw sa kayamanan yung kanilang mga kapatid. Hindi sila tinutulungan. Talaga ba? Be careful when you blame others for your misfortune. Why? Because when you blame others, you avoid the truth about yourself. Tandaan niyo po yun. Bago sumama ang loob mo sa iba, bago mo sila sisihin, bakit hindi ka umuunlad sa iyong buhay, tignan mo muna ang iyong sarili. Baka meron kang hindi ginagawang mabuti. Baka meron kang pagkukulang. At ano madalas ang pagkukulang natin? Ito. Inuuna natin ang ating sarili, hinuhuli natin ang Diyos. Anong ibig sabihin ng salitang unlad? It is an acronym. Tandaan niyo po ito. Ang ibig sabihin ng unlad ay unahin natin lagi ang Diyos. Kung uunahin mo ang Diyos palagi, uunahin ka din ng Diyos sa iyong pangangailangan. Nakita natin po yan dito sa napakagandang kwento ni Cain at ni Abel. Bakit daw nagustuhan ng Diyos yung alay ni Abel kesa dun sa alay ni Cain? Kasi, sabi ng ating pagbasa, yung unang bunga, yung unang alaga ni Abel, inalay niya sa Diyos. Yung pinakamaganda, pinakamabuti sa kanyang mga alaga, yun yung binigay niya sa Diyos. Habang si Cain, ang binigay niya sa Diyos, yung isa lang parte ng kanyang inani. Anong ibig sabihin? Cain did not offer his first fruit to God, while Abel offered his first to God. That is the difference. Bakit mas nagustuhan ng Diyos yung binigay ni Abel? Kasi nakita niya na una siya sa buhay niya. Habang si Cain, inuna niya yung kanyang sarili. Umani siya'y nagtago ng para sa kanya. Yung sobra ng kanyang ani, yun lang yung binigay niya sa Diyos. Kaya nga hindi masaya ang Diyos doon sa binigay ni Cain. Pagkatapos, siya pa yung merong lakas ng loob na magalit sa Diyos, na magtampo. Anong ibig sabihin ng pag-aalay unang-una sa Diyos? Pinapakita mo na mayroon kang pananampalataya sa Kanya. Isipin niyo po,
yung unang anak ng alaga mo, ibibigay mo sa Diyos. Hindi ka nakakasigurado kung meron pa kayang susunod na lalabas. Di po ba? Pero bakit kahit na hindi sigurado si Abel sa kung anong mangyayari sa buhay niya, binigay niya sa Diyos? Kasi naniniwala siya, hindi siya papabayaan ng Diyos. Habang si Cain naman, ginawa niyang lahat, sinecure na niya yung kanyang sarili. Mas nagtitiwala siya doon sa kanyang kakayahan kesa sa kapangyarihan ng Diyos. Bigyan man ako ng Diyos o hindi, wala akong problema. Kasi nag-ipon na ako para sa akin. See the difference. Bakit mas pinagpala si Abel kesa kay Cain? Dahil binigay ni Abel unang-una ng bunga ng kanyang kapaguran sa Diyos. Binigay ni Abel pinakamabuti, pinakamaganda sa Diyos. Huwag natin tularan si Cain. Tularan natin si Abel. Amen? Have you offered to God the first fruits of your labor, of your sacrifices, of your toil? Subukan niyo po. Pag kayo ay nakatanggap, unahin niyo ang Diyos at makakaranas kayo ng milagro sa inyong buhay. Subukan niyo po yan sa inyong sweldo. Pag kayo ay nakatanggap ng pera, hatiin niyo, isantabi niyo, ialay niyo agad sa Diyos. You can give it to your church, you can give it to the poor, you can give it to people who needs it the most. You will experience a miracle. Bakit pera? Bakit sa pera? Kailangan natin, bakit pera ang kailangan ialay natin sa Diyos? Kailangan ba niyang pera? Hindi po. Pero tandaan niyo po ito. Ang pera, salamin yan ng puso ng tao. Di ba mababasa niyo po yan? Sa Ebanghelyo, si Jesus siyang nagsasabi, where your heart is, there your treasure will be. Your treasure, your heart, reflects your treasure. The treasure that you hold reflects your heart. Kaya nga, pag binibigay mo sa Diyos yung iyong pera, ari-arian, di naman niya kailangan yan eh. Ang sinasabi mo, Panginoon, ito po ay parte ng aking puso. Ito po galing sa akin. Taos puso, iniaalay ko sa inyo. Nagpapasalamat ako at naniniwala ako na dadagdagan niyo pa, hindi niyo ako papabayaan, tutulungan at tutulungan niyo ako. Amen? Try that in your life. Subukan niyo po. Walang mawawala sa inyo. Merong panganda, dagdag eh. Tignan yung ginagawa niyo. Tagal-tagal na. Hinuhuli niyo ang Diyos. Pero, umuunlad ba ang buhay niyo? Di ba hindi? Dahil anong turo din ni Jesus? Seek first the kingdom of God and everything will be given to you besides. Meron po akong kakilala. In-invite po siya na mag-serve sa parokya. Kaya lang nagpa-excuse. Kasi daw, busy, maraming project, maraming ginagawa, baka hindi malugaran, mabigyan ng panahon yung pagsaserve sa simbahan. Hinayaan naman po ng pare. Alam niyo po nangyari, unti-unti nawala yung mga project hanggang na-bankrupt, bumagsak yung business. Hindi nagkaroon siya ng oras. Gumawa ng paraan ng Diyos para magkaroon na siya ng oras sa pagsaserve, paglilingkod sa simbahan. Bumalik, naglingkod, nagbigay ng oras. At anong nangyari? Susunod. Bumalik paunti-unti yung project, yung business, yung negosyo. Tignan nyo na po. Pag hinuli mo ang Diyos, mahuhuli din ang grasya sa iyong buhay. Unahin mo ang Diyos, palaging mauuna ang grasya sa buhay mo. Makakatanggap at makakatanggap ka. Kung anong bunga ng pagod mo, unahin mong ialay sa Diyos. Bakit binibigay mo sa Kanya? Yan na yung pamamaraan mo, sinasabi mo sa Kanya,
Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ito galing sa iyo at alam ko na bibigyan at bibigyan mo ko, pupunuin at pupunuin mo ako. Alam ko, sa aking pananampalataya, hindi mo ko pababayaan. So offer always the first and the best fruits of your labor to God. And see, you will experience the best of His grace in your life. Hingin po natin ulit ang grasya. Malalim na pananampalataya, unahin natin lagi ang Diyos, uunahin ka palagi ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ng pag-unlad ng buhay. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.